Hello guys, good afternoon sa lahat. So tingnan po nyo kung ano ang ginagawa namin sa ngayon. Naglalakbay sa gitna ng Umagong araw. taas So kagabungan. tingnan po May nyo danig kay guys, ang tubig. init-init sa ngayon. Pero nagpupuntahan po kami dito sa Katunggan, Taganaan, Surigao del Norte. Dito po sa Katunggan Resto Park po nila guys. So ito makikita natin ang baywalk nila po guys, ang taas-taas na. Yung first namin dito guys, nagpunta dito, hindi pa, parang nadagdagan ng mga 1 kilometer. At alam nyo guys, mga almost 15 kilometers pala itong gagawin nilang baywalk dito kasi iabot po nila sa isang barangay doon sa dulo. So ito po guys, hindi ako nakadala ng umbrella, so cover na lang po ako ng shawl para hindi mainitan yung mukha ko guys. Masyadong init guys. Time check is about 1 o'clock in the afternoon. So ang init-init at kahit mainit na enjoy pa po yung pinsan ko sa pagtitake ng video guys. So ito po ang ginagawa po namin, nagbibilad po kami sa araw. So ayan guys, yung angka ka at si Habibi. So ayun, nagpapahinga kasi masyadong mainit. Yun, okay. So dito lang po kami. Pahinga muna. Kasi guys, ang init-init. So dito aakyat na sila guys. At ito, yun, si Habibi ang namin guys, nag-take ng video para makuha po kami. So enjoy na enjoy po yung cousin ko. At alam niyo po guys, yung Katunggan Resto Park kasi guys, galing pala sa dito sa mga bakhaw or mangrove tree ang guys, tungog yung ihalo sa tuba, yung parang maging pula ang kulay po niya. So dito pala ang dami nilang guys, mangrove tree. So ayan, tingnan po niyo, ang laki-laki ng mga mangrove tree. So guys, kaya pala pinangalanan to ng Katunggan Resto Park kasi ang daming mangrove tree at saka yung tungog pala guys, yung ihahalo sa tuba, yung maging pula ang kulay po niya, galing pala dito. So guys, ito lang po sa ngayon. Thank you for watching my video. God bless.